Hello guys, it's me again, Jun M, ang tech tour guide nyo dito sa Unbox Express. May bago sa Vivo. Let's find out kung value for money ba ang latest Y series nila. Ito ang Vivo Y30 unboxing, hands-on, and review. Sa Vivo smartphone pala guys, isa sa mabenta nilang unit ay ang mga Y series nila gaya ng Y11, Y12, Y15, Y19. Ngayon, alamin naman natin kung ang Vivo Y30 nila is certified value for money. Hawak ko ngayon dito guys ang latest Vivo Y30 and ang price nito sa market is 9,999 pesos. Tara, let's do the unboxing. Okay, i-open na natin siya guys. Oh. Your box. Titik muna pa. So, yung unit natin, yung color ba ito? Moon white color. Moonstone white. Sa package niya, first meron siya USB cable, Type-C. Yes guys, it's the first time na meron na tayong Type-C sa Y series ni Vivo. Nag-bleed na ang ating charger head. As usual guys, wala silang included na headset. Okay, dito naman sa isang box, of course, ang kanyang jelly case at user manual. Ito na guys ang ating Vivo Y30. Ang hawak kong color ngayon dito is the moon gray. Ang hawak kong color ngayon dito ay ang Moonstone White. Napakalinis tignan. Ito yung front naman guys. Ang unang napansin ko sa kanya guys, ang camera sa front, pan-show na. Kung titignan nyo yung likod niya, ma-feel nyo sa personal, para siyang glass and it feels like glass. But this one is polycarbonate body. Triple camera naman ang setup niya sa likod. Meron itong 13 megapixel main camera, 2 megapixel super macro lens, 2 megapixel bokeh camera. Sa harap naman ay 8 megapixel selfie camera. 6.47 HD Plus Ultra O display naman ang kanyang screen. Sa right side ng phone nakapwesto ang volume rocker and power button. Sa left side naman makikita ang SIM and micro SD slot. Dual SIM ang phone na to and expandable memory siya up to 256GB. Sa bottom part makikita ang single speaker, USB Type-C port and 3.5mm audio jack. Parinig ko lang guys ang sample sound niya sa kanyang speaker. Halo P35 2.3 GHz octa-core naman ang processor ng device. It runs in Android 10 with the FunTouch OS version 10 from Vivo. It has 4GB of RAM and 128GB of internal storage. Heavy duty din ang kanyang battery na 5,000 mAh and supported din siya ng reverse charging. Meron din tong fingerprint scanner for added security. I-check naman natin guys ang kanyang camera sa front and back kung maganda ba ang quality. Let's do the camera test. Okay guys, ito naman ang sample video taken sa back camera niya. Nakaset ako ngayon sa 1080p Full HD. What are your thoughts guys? Ito naman ang sample video niya sa front camera. Nakaset din ako ng Full HD sa front. And well guys, ito yung mga nagustuhan ko kay Vivo Y30 while I'm using it. Una, ang kanyang large battery na 5,000 mAh na it can last more than a day, depende sa gamit mo. Naka-Type-C na rin siya at supported siya ng reverse charging. Mataas na rin ang kanyang memory and RAM. Meron na siyang 4GB of RAM
and 128 gigs of internal storage. Expandable pa siya up to 256 gig. Isa rin sa nagustuhan ko kay Vivo Y30 ang kanyang Ultra O display na 6.47 inches. Gusto ko rin guys ang kanyang 3D curve design, feels good in the hand, madali siyang hawakan. Pagdating naman sa camera, satisfied naman ako sa kanyang AI triple camera sa likod. For the price range na 9,999, it can performs well sa kanyang camera. Kaya niya mag-produce ng mga decent photos. Ang maganda rin sa music guys ni Vivo, when it comes sa kanyang music player, meron siyang tinatawag na deep field, kung saan pwede mong i-customize ang audio. Isa rin sa nagustuhan ko guys kay Vivo Y30 ay ang kanyang bagong FunTouch OS X, kung saan mas cleaner na ang kanyang UI. Comment ko lang sa Vivo Y30, sana doon sa triple camera lens niya ay ginawa na lang na ultra-wide. Sana dinagdagan siya ng ultra-wide camera kasi gamitin ng mga ultra-wide yun lalo na kung Uulitin ko lang guys, ang price ni Vivo Y30 ay 9,999 pesos. Available din siya sa 2 colors. Ang color na hawak ko ngayon ay ang Moonstone White and magkakaroon din siya ng available na Dazzle Blue. Okay guys, yan ang ating Vivo Y30 unboxing, hands-on and review. Para laging updated kayo sa ating mga latest unboxing and gadget reviews, don't forget to subscribe guys dito sa Unbox Express. Bye!